Ay, yan na, natapos na namin yung pag-a-assemble ng TV bracket kasama si Ellie. Ang galingan ni Ellie dyan, panoorin natin. Oh, diba? Yan, no? Pagbukas namin, kimbot-kimbot pa siya. Oh. At inabot ko na sa kanya yung bracket. Ayan, hawak-hawak niya na. Tapos, ayan, binuksan niya yung plastic na itim. Tinanggal niya, oh. Ang galing magtanggal, oh. Diba? Oh, diba? Oh, diba? Bilis ng kamay niya magtanggal, oh. Oh. Oh, tapos, pagtanggal niya, nabuksan niya naman na. Ayan, nabuksan niya na yung box. Tapos, pagkabukas niya ng box, tinanggal niya isa-isa yung bracket. O, diba? Ang galing. Pati yung screw. Sabi ko, wag mo na tanggalin yan. Baka mawala. At yan, nakuha ko sa kanya yung box. Ito ngayon yung i-assemble natin. Kasama si Ellie. Yan yung mga tornilyo niya. Yan. Oh, yan naman yung bracket na mismo nakakabit sa likod ng TV. Opo. Opo, yan yun. Opo. O, diba? Dalawa yan. Ito naman yung bracket na ikakabit sa wall. At dyan natin ilalagay yung dalawang bracket. Tapos, iyas Ay. na Ellie. Oo, yan naman po yun sa wall. Ilagay. Yan, lalagay natin mamaya yan. Tapos, igano mo. Oo, yan na yung bracket. Inabit na natin. Tapos inabot sa akin ni Ellie yung screw. Yun, tatanggalin ko sana yung mga nakakabit dun sa likod. Bigla niyang inagaw. Sabi niya siya na lang daw. Ayan diba? Yan tanggal niya. Inagaw niya ulit sa akin yan. Inagaw yan. Hanggang siya na nagkabit. Pinikot-ikot niya na Ang galing mag-ikot hanggang sa na-assemble niya na yung dalawa. Opo. Galing-galing niya, diba? Opo. Tapos sabi niya, Papa, pag sama-samahin ko yung magkakamuka, yan, pinagsama-sama niya. At yan na nga, inassemble ko na yung bracket. Samantabang siya, nagbibilang pa din siya, ng screw. Tapos tinulungan niya ako, ganyan yung magiging kakalabasan niya dun sa likod. Naglagay siya ng screw dun, kung saan-saan niya pinaglalagay. Ayan, yan tama. Yan ang tamang paglagay niya. Sabi niya, eto, tama to Papa. Opo, sabi ko. Yan, at ganyan na nga yung magiging itsura niya sa likod pag na-assemble. At diyan namin ilalagay mamaya sa taas. Isasabit namin yung TV ni Mami Tisha. Ayan, at yan na yung bracket. Ilagay na mo. Oo, nabali inabangan na namin ng bubutasan. Yan. Tapos, wala na Yan, gumamit kami ng barena. na. Opo, yan. Tapos, ganito na. Ginanon namin yan. O, para diba? may butas. Opo, at yan, 4 na butas na po yung butasan amin. At ayan, sabi niya, Papa, eto kabit mo. Sabi niya, amin na. Tox naman ang tawag dyan. Sakto, 4 nga. Sabi ko, sige, lagyan na natin. Ayan, inabang na namin ni Ilipot. Ayan. At yun, may hawak-hawak na siyang martilyo. Abot niya kay Papa Neil niya. Yung pukpok namin ulit yun. Ayan. Tapos binibidyoan niya pala ako kanina habang inaayos. Niloloko ako. At yan na nga yung kanina, yung bilang-bilang. Kinuha na naman niya, tapos ibibigay sa akin. At yan, niskro ko na. Kaya lang, na siya. Parang hindi mahigpitan. Sabi ko, bakit hindi nahihigpitan? Sabi ni Ellie, Papa, ito gamitin mo. Mas maganda itong panghigpit. Sige. Sabi ko, yes! Sabi niya, tama. Yan gamitin mo. Talon-talon pa siya. At yan na nga, nahigpitan na namin. Paghigpit ko, ayan, kinabit ko na din yung TV sa wall. Yan, nakasabit na siya. Ganyan na yung itsura niya. Opo. Oo, pag yan ang itsura niya, meron sa ilalim 2 screw. Yun yung inabang kanina ni Elipot.
hinigpitan ko na din. At yan na nga, yan na yung TV na pinakabit ni Mami. Tisha. Yun, yan na nga po yun. O, diba? Tapos, manonood na siya ng kwentong pambata. Hindi. Ay, hindi. Liligo si Papa tapos bili tayo laruan. Naligo, tapos bumili daw kami ng laruan pagkatapos.